Hello class, today we're going to discuss about the Python turtle graphics. So, like a programming language, so meron ding capabilities ang Python to create or design a GUI application using the different widgets. So, may mga different widgets tayo like for example, yung mga buttons, text box, and also canvas where anong images are drawing. Okay? So, one of the import package or yung tinatawag nating module na pwede natin i-incorporate sa ating Python is by the using of the turtle. Okay? So, a turtle is a freehand drawing that is used to create shapes, pictures, or images by providing the user a virtual canvas. So, kung virtual canvas, doon tayo nakakapag-create class ng mga shape. Okay, yung mga drawings o kaya mga colors. Okay, the turtle is an on-screen pen that is used to create a freehand drawing called the turtle. This was where the Python module came from. This Python library helps new programmers to learn programs in a fun and interactive way and encourage new programmers to the world of coding. Okay, so in order to create drawing, ang first thing na gagawin natin is going to turtle module. Okay, to do that, ita-type lang po natin sa ating program at the upper part yung import turtle o kaya from turtle import asterisk. Okay, so after nyo i-import yung turtle module, ang next step natin is we have to define the turtle. Okay, to do that, so kailangan nyo mag-set ng variable or identifier. So, dito sa screen natin, nag-set tayo ng t is equal to turtle.turtle. Then, you have so, yun yung step natin. I-import muna natin yung turtle module, then saka natin i-define yung turtle. So, dito class of program, ang unang ginawa natin is in-import muna natin yung module ng turtle. Yan. So, after natin i-import yon, ang next step natin ay nag-define tayo ng turtle by using the variable t. Okay? At the same time, naglagay tayo rito ng t.shape. Okay? So, yung shape function, sineset natin yung pen natin na naka-form ng turtle. Okay? So, kung makikita nyo, pag nirun ko yung program, okay, so naiset natin naman hindi natin set siya as form of turtle. So, for example, ayaw nyo naman siya mag-shape ng turtle, pwede naman natin siyang eliminate o tatanggalin to. So, ang mangyayari, instead of naka-shape siyang ka-arrow lang siya. So, set natin. Okay, so automatic ay meron siyang arrow. Okay, so nasa inyo naman kung ano yung gusto nyo gawin, kung gusto nyo siya naka-shape na arrow o naka-shape na turtle. Okay? So, halimbawa, ako gusto ko siya naka-shape ng turtle. So, lagay ko lang dyan, shape. Okay? Then, ilalagay ko rito is turtle. Okay? Then, you have here close. Okay? So, yung susunod nating built-in function in order to create any form of shape, okay, is yung pagdodraw ng line. Okay, so ano ba yung mga available function natin? Para makapag-draw tayo ng horizontal line, pwede natin gamitin yung forward function. Okay, sa forward function, ito yung minumove natin yung turtle natin o kaya yung pen specific distance natin para alam ng program nyo kung gaano kahaba yung line na isi-set nyo doon sa program ninyo. Okay? So, halimbawa, so, bigyan ko na example. Balik tayo sa may program. Magsaset ako rito ng T forward. Okay? Then, isi-set ko ang distance niya is 150. Okay? So, dito, magpo-form siya ng line na horizontal na ang distance niya is equivalent to 150. Okay? So, tingnan natin kung ano yung magiging output ng program natin. Okay? So, automatic from coordinate 0, 0. So, nag-start siya dito class. Okay? So, nag-form siya ng horizontal line
is equivalent to 150. Okay? So, yun yung ginamit nating function na forward. Okay? So, aside from forward, syempre, meron din tayong tinatawag na backward. Okay? So, makikita niyo sa number 2. So, ang syntax natin is backward. Then, yung sa loob ng open and close parenthesis natin is yung distance niya. So, the same do sa forward, indicated that dapat kung gaano kalaki or yung distance na magiging line ninyo. Pero this time, ang pag-create niya ng line ay is pa backward. Okay? So, ngayon, balik tayo doon sa program. Magsaset naman tayo ng code dito na t dot backward. Okay? Then, ang magiging distance naman natin dito is rin. Okay? So, kung i-check natin or run natin yung class, okay? From coordinate 0, 0, ang unang ginawa niya is nag-move muna siya ng forward na may distance na 150. Okay? Pagdating dito, nag-forward siya. Ang distance naman niya ay 100. So, nakita nyo si turtle doon, nag-stop siya dito sa pinaka-part na to. Okay? So, aside from forward, and also backward, syempre, meron tawag na left and right. Syempre, hindi naman siya lang horizontal. Okay? So, nag-iiba-iba rin yung posisyon ng mga line ninyo. Okay? Para maka-form kayo ng any shape o kaya any drawing. Yung left and right class. Okay? Proceed tayo dun sa ating PowerPoint. So, yung right natin, okay, yung open and close, yung distance natin is yung angle. So, dito yung distance, kundi yung angle. So, pag sinabi natin yung angle, doon natin malalaman kung magle-left ba siya ng diretso or mag ba siya ng other location. So, familiar naman kayo with angle. So, degree, mga degree, anong siniset natin yan? 90 degrees, 60 degrees. So, i-position yung arrow ninyo. Okay? So, halimbawa to, balik tayo sa program. Okay? Isa-set natin yung ating arrow from the right. Okay? Ngayon, ano ngayon yung halimbawa? So, i-angle lang natin siya to the right. Set siya na naka 90 degree. Okay? So, i-run ko muna yan. Makikita nyo, class, yung pinaka-face ni turtle ay mapupunta sa 90 degree. Okay? Okay, run muna natin. Okay? Tingnan nyo yung turtle natin, class. Nakikita nyo, yung nag-face yung pinaka-ulo niya into form of 90 degree. So, ibig sabihin, dito siya mag-i-start mag-form ng line niya. Okay? So, kung mapapansin nyo, wala pa siyang line kasi hindi pa tayo nag-set dito ng forward. Okay? Pag nag-set na tayo ng forward, saka siya maglalagay ng line dyan pababa. Okay? So, ngayon, set na natin yung forward. Okay? Close natin to. So, yung right position lang yung pinaka-pen nyo at 90 degree para makapag-form siya ng line doon. So, kailangan natin maglagay ng forward dito para automatic magkakaroon siya ng line pababa. Okay? So, set nyo uli yung distance niya. Ano ba yung set nyo yung distance? Halimbawa, 150 yung distance niya. Okay? So, natin siya uli. Okay? Yan. So, you have your run. Okay? Then, okay. So, from forward, nag-backward siya. Then, from 90 degree, nag-set siya uli ng line forward na ang distance is 150. Okay? So, yan yung automatic na lumabas. Siyempre, kung may right, meron din tayong left. Okay? So, pag nag-left yan, puposition yung ulo ng pen natin o yung turtle natin sa left side. Okay? Pakita ko sa inyo. Okay? From here, lagay natin dito t.left. Okay? Then, set naman natin to in 60 degree. Okay? Yung kanina, sa right, nag-90 degree tayo. This time is magsi-60 degree tayo. Okay? So, check natin saan haharap yung pinaka-ulo o yung pinaka-head ng ating turtle.
Okay? So, from here, makikita nyo dito position yung head niya. Okay? So, ibig sabihin, dito mag-i-start yung lining ng ating i-create na light mamaya. So, okay, nag-set tayo ng backward. Okay? So, instead of dito, dito pupunta ngayon yung ating line. Okay? So, lagay natin dito. Close natin to. Okay? From here, maglalagay tayo ng T dot backward. Set natin siya na okay, magba-backward siya na ang distance niya ay 100. Okay? So, run natin yung test. Ano magiging kakalabasan ng output natin. Okay? From here, forward siya. From left naman, nag-set siya ng backward. Okay? Tumalikod siya na ganon. Okay? So, instead na forward na pa ganito, ginawa niya, nag-backward siya. Okay? So, yun yung idea ng ating. Okay? So, check natin yung mga ibang available function pa natin. Aside from right, left. Okay? So, okay na tayo sa left. Ang next natin is the pen color. Okay? So, sa program natin, ang default color niya is black. Halimbawa, gusto natin ibahin yung color ng lining natin. Okay? So, para lang yung pumipili ka ng kulay ng pen mo, so, isiset lang natin yung pen color dyan. Okay? Balik tayo sa program. Okay? So, halimbawa, ang gusto nyong lagyan ng pen color ay itong part ng code na to. Okay? Yung pupunta siya sa right, then magpo-forward siya, then from the left, magpa-backward siya. Dito ka maglalagay ng pen color. Okay? So, depende lang kung ano yung mga portion yung gusto mong lagyan ng kulay. So, okay? Dyan. Okay? So, pag niran natin, check nyo. Okay? So, ito ng part ng line na to. Ito yung kulay red. Kasi ito yung sinet natin na ang pen color niya is automatic is naka-red siya. Okay? Then, pen color. Okay? Check natin ano pa yung mga available function natin. So, okay na tayo with pen color. Ang next natin ay, okay, done na tayo with the pen color. Okay? Then we have here the color. Okay? So, return the current pen color and the current fill color. Okay? So, para ma-set natin kung ano lang yung i-fill niyang color, kailangan i-set natin dyan yung begin fill at kung saan matatapos yung i-end fill natin. Okay? So, may i-fill natin yung selected object lang natin. So, kailangan muna natin i-set yung color niya. So, like for example, select ko line is yellow. Then, the fill color is equivalent to green. Okay, so saan siya magbibigay ng fill? Doon sa part ng portion ng code na nag-write tayo, then nag-forward siya, then from forward sa baba, okay, nag-left tayo na pa backward. Okay, yun yung part na i-fill natin yung kanyang color. So, check natin. Malabasan ng program natin. So, run. Okay? Then, automatic class nakita nyo nag-fill yung color niya. Okay? So, for the continuation of the code, please see the next video.